90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa boss mo! Na grabe, napakarami magpagawa ng trabaho. Sabihin mo sa kanya, boss, ano ko, robot? Ay kaway-kaway sa boss mo ha. Buti sana kapag medyo gwapo yan. Charay! meron palang kondisyones. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, nadaldal ng atleta DJ Mara Tony. At kanina nga nabanggit ko na may kakilala ka bang may halitosis? Ano nga bang halitosis, no? Yan po yung pagkakaroon ng bad breath na hindi mo mawari kung saan mo nga ba nakuha. Pero ito na nga, ikukwento ko nga sa'yo kung paano siya nakukuha. Ano? Siyempre, number 1, basic na basic sa mga tinga. Ayan na, kung trip na trip mong kumain ng pagkain tapos madalas hindi ka na rin nakakapag-toothbrush, ni man lang toothpick na may konting, alam mo yung kulay green, dun sa, di ba, toothpick. Tapos yung mint green na color dun sa tuktok ng toothpick, yan, B. Kahit yan man lang, B. Kasi minsan po, pag may mga natitirang pagkain sa ating mga bibig o lalo na yung mga particles sa bibig, yan po yung nagkukos ng sulfur acid. Yung sulfur acid po na yan, syempre habang tumatagal, huwag ka na magtaka kung magkakaroon siya ng reaction sa iyong hininga na pag nag-hello ka, ay maraming aatras at ayaw nang makausap ka. Siyempre, number 2, bukod sa pagkakaroon ng tinga o bakterya sa bibig, minsan, dry. Ay nako, baka naman kasi hindi mo binabasa. Minsan po kapag kakulang sa laway, hindi po yan nalilinis naturally. Ito, Roy, kaya pala madalas, alam ko na, alam ko na para maglaway ka. Oo, i-search mo ako sa Facebook, B. Ayan na, Mara Tony, M-A-R-A space T-O-N-E-E. O, mag-thank you ka. Sabihin mo, thank you Mara Tony dahil ngayon hindi na ako magkakaroon ng bad breath kasi magmula ngayon maglalaway na ako sa'yo. Ikaw na bahala. It's to see is to believe. So, ayun, dry mouth po. Madalas po pag ganyan kulang sa laway, minsan nagkakaroon yan ng effect din na medyo hindi maayos ang amoy ng hininga. At eto, mawari ko ba, may idea ka rin ba na bakit kapag ka mahilig ka sa mga spicy food, ayan na, sibuyas, bawang, sili, pagsamasamahin mo sa iyong bibig, ay! Perfect combination para sa halitosis. Minsan po, pag too much spices, matapang po yan sa bibig, no? Kaya pansin nyo ha, pag kumakain kayo ng shawarma, 2 days after bago mawala ang lasa ng bawang sa bibig mo. Kaya mamaya, meron pa rin naman tayo mga prevention and cure. Stay on, sit tight, and just close your mouth if you feel like it is not really the best breath right now. Anyway, hope ay magbabalik maya-maya lamang. But for now, syempre, tuloy-tuloy yung Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!